Welcome back mga kalababong bisaya, Dabo Libay. So muna yung loads, na video na ako mga loads. So kulang dyan kukuhan mga loads, oh. Ano ang tato, oh. Mana yung kuhan mga loads. Pero sakto na ang tato load, oh. Kulang lagi itong lingin isa. Sayang, okay ang gasto. Wala pala siya gunitanan mga lods. Muna siya. Muna yung gunitanan na alambre. Sin diri, sin niya, alambre. Gunitanan. Muna ako. Toolbox mga lods. Oh, napay sa green. Pero muna siya primero. Yan na. Pag mahuma na, muna siya. Magkaba na mga lods. Wala pa man ko sa kukuhan. Wala pa yan ako na maribits diri malak. Nalak to na ko yun, abi-abi na tayo siya karon. So pamahan ko mga lods. Toolbox lang, malakas. Muna siya mga lods. Oh. Kung abi-abi na siya, muna siya porno. Wala na siya. Nasira ka. So wala pa rin. No? Gabiin na, no? Tanong balas sa rider, no? Malang gini maman mo lods, dapat isa. So toolbox ako nga lods, sa layo. Oh, wala na guntanan dry okay na katanawon. Oh, sa kilid. Toolbox lang sa kalam. So, 100 mga lods, guys, isod kayo mo. Ito.